Bago tayo magsimula, may ilan akong tanong para sa inyong lahat. Nakaligo ka na ba sa dagat ng basura? O nagpasko ka na ba sa gitna ng kalsada? Yan ang tanong namin. Tunay ka bang isa sa amin? Pero seryoso nga, narinig mo naman na siguro yung mga salitang yan sa isang political advertisement, di ba? Isa ito sa mga linya ng kanta sa kampanya noon ni Senator Manny Villar na naging laman din ng mga joke at meme ng mga panahong iyon. Pero may mga tanong pa ako para sa inyo at ito seryoso na. Sino nga ba si Manny Villar? Bukod sa nakikita natin o nadidinig sa balita, atin pa siyang kilalanin. Pero bago ang lahat, siguraduhin mo munang mag-subscribe sa aring YouTube channel at i-click ang notification bell para ma-notify ka tuwing may bagong video kaming nilalabas. Manuel Bamba Villar Jr. Yan ang ibinigay na pangalan sa kanya ng kanyang mga magulang noong ipinanganak siya noong December 13 sa taong 1949. Sa Tondo ay pinanganak si Manny at doon na rin siya lumaki. Ikalawa siya sa siyam na magkakapatid at ang kanyang tatay na si Maning ay isang inspector sa Bureau of Fisheries habang ang kanyang nanay na si Kuring ay isa namang tindera ng seafood. Kung kilala mo si Senator Villar ngayon, di mo iisipin na siya ay si Manny lang noon mula sa isang mahirap na pamilya sa Tondo. Walang panama ang glow up mo. Pero bago ang glow up niya, mahirap talaga ang buhay ng mga Villar. Kinailangan niyang tumulong sa kabuhayan ng pamilya niya, kaya isinabay niya sa pag-aaral ang pagbebenta sa divisorya ng seafood para na din matulungan ang kaniyang nanay Kuring. Sa murang edad na 6 ay tumutulong na siya, pero dahil na rin dito ay nahirapan siya sa kaniyang pag-aaral. Napilitan siya mag-drop out noong grade 1 siya pero nakabalik din naman siya sa pag-aaral at itinuloy niya ang elementarya niya sa isang pribadong paaralan. Matapos ang elementarya ay lumipat siya at nag-aral sa Mapuanong High School. At pagkatapos noon ay nagkolehiyo sa University of the Philippines Diliman kung saan natapos niya ang kursong Business Administration noong 1970. Matapos makuha ang diploma sa kaniyang bachelor's degree ay itinuloy niya ang pag-aaral. At matapos ang tatlong taon, nakuha niya ang kaniyang master's degree sa Business Administration sa UP Diliman pa din. Ay, nabanggit ko bang tinuloy niya ang pagiging working student? Kasabay ng pag-aaral niya sa kolehiyo ay nagtrabaho siya bilang dealer ng isda at hipon. Talagang ang akma ang tawag sa kanya na Mr. Sipag at Tiyaga. Pero hindi pa dyan nagtatapos ang kwento niya. Matapos makuha ang kanyang bachelor's degree ay nagtrabaho agad siya bilang accountant pero di rin siya nagtagal doon. Naisip niya na mas maganda kung sisimulan niya magnegosyo ng sarili. Sinubukan niya maging supplier ng seafood pero dahil di siya binayaran ng isang restaurant na sa kanya kumukuha ng supply, kinailangan niyang diskartihan na mabawi ang kalugihan. Sa bigat ng tama nito sa kanyang puhunan ay inabot siya ng isang taon bago makabawi. Sinubukan din ni Manny maging financial analyst sa Private Development Corporation of the Philippines pero talagang mas gusto niya na maging isang entrepreneur at muli siyang sumabak sa pagnenegosyo. Nag-resign siyang muli noong 1975 at gamit ang 10,000 piso, bumili siya ng 2 segunda manong truck para sa kaniyang negosyo na pagde-deliver ng buhangin at graba para sa mga construction sa Las Piñas. Di nagtagal ay napunta na siya sa construction mula sa pagde-deliver lang para sa mga gumagawa. Nag-loan si Manny ng puhunan mula sa bangko na siya namang ginamit sa pagbuo ng iilang bahay na naging Camellia Phase 1 at Phase 2. Paano naiiba ang Camellia sa ibang subdivision? Sa mga panahong iyon, mas maraming nagbebenta ng lupa lang na siya namang patatayuan ng bahay ng makakabili. Ang problema sa ganong sistema ay kailangan mo ng malaking halaga bago makabuo ng tahanan. Si Villar naman ay nagbebenta ng mga bahay at lupa at ang kailangan mo lang gawin pag bumili ka sa Camellia ay lumipat sa bago mong bahay. Bukod pa doon, ang diskarte niya sa pagpapatayo ay pagpapagawa ng maramihan na siya namang nagiging dahilan ng pagbaba ng presyo ng mga bahay na binibenta niya na nanghikayat sa mga mamimili. Isipin mo na lang na parang pinagawa niya ang bahay sa presyong wholesale at ibinenta naman niya sa presyong retail. Di ba parang buy and sell lang? Tulad ng kahit sinong matinong negosyante, ang mga mata ni Manny ay nakatingin lamang sa kinabukasan. Sa taong 1984, ginamit niya ang ilan sa mga lupang pag-aari niya upang magtayo ng mga sementeryo na tinawag niyang Golden Haven Memorial Park. Ang unang branch nito ay sa Las Piñas, na kung iyong matatandaan ay ang pinagsimulan din ng Camellia Homes.
Di nagtagal, nagkaroon na din sila ng branch sa Cebu, Zamboanga at sa marami pang mga lugar sa buong Pilipinas. Pinalaki niya pa ng husto ang negosyo niyang ito at kinalaunan nagkaroon na din ang Golden Haven ng iba pang serbisyo tulad ng Memorial Chapel at Crematorium. Mapapansin mo kung paano mamili ng gagawing negosyo si Manny Villar. Pinipili niya mga pangangailangan ng mga tao at yun ang binibigyan niya ng solusyon. Ang pabahay ay isa lang sa mga lugar kung saan nagamit niya ang Law of Supply and Demand para kumita. Sa katotohanan, base din sa batas na yan ang mga kasalukuyang mga proyekto ng kumpanya ni Villar. Matapos ang kanyang pagbabalik sa pagiging isang entrepreneur, pinalaki pa niya ang sakop ng kanyang mga negosyo at sa ngayon ay abala sila sa malalaking proyekto tulad ng pagpapatayo ng mga mall. Sabi nga niya, "Pag entrepreneur ka, nangangarap ka parati." Pero hindi hinahayaan ni Villar na hanggang pangarap na lang siya. Sa ngayon, si Villar pa din ang may-ari ng pinakamalaking housing development company sa bansa at dahil dito, umaabot na sa milyong-milyong Pinoy ang natulungan niya sa pamamagitan ng kanyang low-cost housing. Tinawag siya ng Philippine Center for Investigative Journalism na Dean ng Philippine Real Estate Industry dahil sa mga nagawa niya sa industriya ng pabahay. Bukod pa dito, nabigyan siya ng iba't ibang awards na kung iisa-isahin ko ay siguradong hahaba ng husto ang video na ito. Noong 2018, ibinilang siya ng Forbes bilang isa sa mga pinakamayaman sa bansa at naunahan lamang siya ni Henry C. Sr. Noon, ang kanyang net worth ay nasa $5 billion, pero sa 3 taon na nakalipas ay siguradong lumago pa ito ng lubos. Bukod sa mga nabanggit ay meron pa siyang ibang mga negosyo tulad ng pagpapatayo ng ospital at ultimo mga coffee shop. Nasubukan mo na bang magkape sa Coffee Project? Kung hindi pa, subukan mo. Pumunta ka sa pinakamalapit na branch sa iyo para makita mo kung gaano ka-instagrammable ang mga cafe ni Villar. Subukan mo na din yung sweet cold brew nila. At kung tingin mo ay doon na natatapos ang mga nagawa ni Manny Villar ay nagkakamali ka. Isa siyang negosyante pero malamang alam naman nating lahat na pumasok din siya sa mundo ng politika. Ginamit niya ang nalalaman niya sa negosyo at ang kaniyang managerial experience para makatulong sa mga mamamayan ng kaniyang bayan. Simula noong naging congressman siya noong 1992, sinigurado niya na makatulong siya sa ikauunlad ng Pilipinas sa pamamagitan ng pagbuo ng mga batas. Mula sa pagiging congressman, umakyat siya bilang Speaker of the House at noong 2001 ay tuluyang naging isang senador. Sa labas ng kanyang trabaho at mga negosyo, gumagawa pa rin siya ng paraan para makatulong sa mga Pilipino. Isa sa mga proyekto niya ang Sipag at Syaga Caravan Kaalaman. At dito ay tinutulungan niya ang napakaraming Pilipino na magsimula ng sarili nilang mga negosyo gamit ang mga natutunan nila sa caravan. Isa rin siya sa mga nangunguna sa pagpapatayo ng mga paaralan, pati na din sa mga medical mission at relief operation tuwing may sakuna. Talagang isang tunay na makabayan si Senator Villar at talagang inuna niya ang kanyang mga kababayan sa kaniyang puso at mga adhikain. Sabi nga sa kanta niya, "Si Villar ang tunay na mahirap. Si Villar ang tunay na may malasakit." Sa lahat ng sinabi ko, bakit nga ba sobrang interesante ni Senator Villar? Dahil ba siya ang pinakamayaman na Pilipino sa ngayon? O dahil ba kahit saan ka tumingin may makikita kang all-day convenience store at Camellia? O dahil ba sobrang tumatak ang kaniyang campaign jingle sa mga isip nating lahat? Sa totoo lang, mas magandang tignan si Manny Villar na hindi lang base sa kung sino siya ngayon, kundi kung paano niya narating ang kasalukuyang buhay niya. Bunga itong lahat ng pagpupursige niya at sa kanyang paghihirap ay nagbunga at yumabong ang kaniyang buhay. Hindi ba mas maganda nga naman ang mga kwento na rags to riches? Kaya sa susunod na isipin mo na mahirap ang buhay, isipin mo na lang si Senator Manny Villar. Tandaan mo kung bakit ang tawag sa kanya ay Mr. Sipag at Syaga. Mahirap pa rin ba? Malamang ang sagot mo ay oo. Pero gagawan mo ba ng paraan? Dapat oo pa din ang sagot. Kung medyo lost ka pa, di na kailangan lumangoy sa dagat ng basura. I-like mo lang itong video at i-share mo na din para mas madaming makinabang. Mag-subscribe ka din at panoorin mo ang iba pang mga video para may panimula ka sa iyong journey to success.